ako si sir. Madyadig ni sir. Hindi ka lang sir. Madyadig ni sir. Okay lang yan. Munya na birthday mo. Alat na sir. Basahin ka sir. Iba ng takalan. Isang maulan na hapon sa inyong lahat mga ka-JFS. Kahit nga umulan, sabi nga namin, rain or shine, we're still on the go to surprise and make happiness to all our valued customers. Again, I am Auntie Angel, your love and surprise ambassadress. Bagong araw pero dating sistema dahil kami magbibigay pa rin ng saya at sorpresa. Ngayon naman ay dadako kami sa Pamplona, Camarines Sur upang sorpresahin ang napakaswerteng lalaki naman na sinurpresa ng kanyang pinakamamahal na asawa. So tara na't kilalanin din natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo ditong chocolate bouquet. Meron tayo ditong bubble balloon na may happy birthday, Papa Tom. Meron tayo ditong isang bilaong pansit. Meron tayo ditong 1 bucket of Jollibee, Chicken Joy. Meron tayong 3 Sprite sa loob na 1.5 liters. Meron din tayo doon sa loob na isang white wine. At syempre, magiinuman siguro ang ating celebrant mamaya. Kaya meron tayong bagong pakulo naman na gin bouquet na merong 5 bote naman dyan sa loob dahil mga mahal nga siya ng kanyang asawa. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much! Tara na't samahan nyo kaming kilalanin ng maswerteng lalaki na bibigyan natin ng swak at sulit na packages na ito. Tara na't pumunta ng Pamplona! Hello guys! So, andito na nga kami sa Barangay Veneracion Zone 4 Pamplona. Tara na't samahan niyo akong kuserpresahin ng ating maswerteng lalaki ngayong araw kahit maulan. So, tara na. So guys, kita niyo naman kung kahapon, naglakad kami sa Badang Bukid. Ngayon, spread! Uma! Ayan, uma, mama. Dito tayo maglalakad guys. So, napakaganda ng view natin. Uma. Hi sir, may delivery po kasi sa amin ng mga gamit po para sa manok. Nakapangalan po sa inyo, Herson de la Cruz. Saan po? Nasa labas po. Sige po. Sa inyo po nakapangalan, cash on delivery po yun. Wow! Sa manok. Cash on delivery? Oh, nakapangalan po sa inyo. Magkano ano? 3,700 ata yun eh. 3,750 po. Nag-order po dito, Tagilid. Dito, Tagilid. Dito. Zone 4 Veneracion, Tagilid, Pamplona. Pero sir, sama muna kayo sa akin. Tas kung ano po, para po makita nyo po tuloy. Ano niyan, pag-usap niyo, yung nag-order niyan?
Ang ano po, sabi niya lang po sa amin, i-deliver lang po namin dito. And then, yun nga po, makukuha nyo na po yung order ngayon. Sir, bali andyan sa loob yung mga item pang ano sa manok. Tapos yun nga, cash on delivery to. Pero, since sabi mo nga, dito sir, saan ka pupunta? Since sabi mo nga, wala kang anong pera. Kasi Pero, nag-ano yan. nag-order. Hindi mo alam. Hindi ko alam. So, paano yan? Baka ano lang. Baka ano? Bukas. Bahala Bala na magbayad. Okay, sige. Sige sir, ikaw na tuloy magbukas para ma-inform ka kung ano yung laman. Kasi hindi ko alam eh. Sige, go. Sigurado? Oo, ikaw bukas. Go. Happy birthday, Sir Herson! Hindi po to joke. Hindi po to manok or gamit sa manok. Ito po yung isang sorpresa po para thank po you. sa inyo. Para po yan sa inyo, sir. So, sir, ito po ay para sa inyo pinabibigay po ng inyong pinakamamahal na asawa. So, sir, gusto ko pong suotin nyo itong lucky sash namin Thank you. na may happy birthday. Thank you. At ito, sir, may bubble balloon ka pa. At yan, sir, gusto kong tanggapin mo rin tong chocolate bouquet siguro para sa anak nyo po to. May ilan po bang anak nyo? Isa lang naman. Isa lang ang anak nyo. So, para Isa lang, siguro sir, to sa guys. baby nyo. So, sir, tanggapin nyo to. Ikaw na muna mag-awak nitong chocolate bouquet namin para po yan sa inyo. At syempre po, sir, sabi nyo nga, birthday nyo kanina. Alam po namin na birthday nyo dahil it's a prank lang po. Ako po si Ate Angel, isang love and surprise ambassadress. Oh. At sir, ito po, sir, na gin, may white wine ka pa dyan, may Sprite, may red ribbon cake, at may pansit. Para po yan sa inyong lahat, sir. Isa po yung sorpresa po para sa inyo ni Ma'am Rachel, yung pinakamamahal na asawa. Wow! Sana all! Again, everyone, our lucky father for today! Kahit maulan si Sir Herson na na-prank natin, talagang nag-aalala na Kala siya. ko sa manok. So, sir, meron ako, sir, babasahin na message Okay. para po sa inyo dahil pinabibigay po ito ng inyong pinakamamahal na asawa. At gusto ko po marinig nyo to dahil babasahin ko to ng buong buo. Wow, buong buo. Sige, sir, para to sa inyo. Dapat ko si Kaite. Okay? Dear ate ko, 22, yun pa ba tawagan niyo talaga ate ko? Okay. Back in the past, nagkatrabaho, magbabarkada, pirming kaibanan kung mairinuman, nadai ko akalaon na nilaan palan na magkaugwa ning dakulang parte sa buhay ko. Salamat sa imo, daiman perpekto ang ibanan ta, tandaan mo, aabuton ta ang mga pangarap tandua na magkaibahan para sa pamilya ta. Sana ngunya na birthday mo, nagrarayos ako si sir. Madyadig ni sir. Hindi ka lang sir. Madyadig ni sir, okay lang yan. Ngunya na birthday mo, alat na sir, basahin ka sir, ipananta ka na. Ngunya na birthday mo, daw ko muna sir ng message. Sa simpleng sorpresa na naitaw ko, sana napaugmata ka. Maski harayo ako, I love you. Ingat asin pirming magpray at padangos na pagtibayon ang pundasyon kang relasyon ta. Maski milya ang pagitan ta, enjoy your day ate ko from your lovely wife, Rachel. Ayan po yung message niya, sir. Para lika dito, sir. Huwag kang lumayo sa akin. Layo ka ng layo. Saan tayo? Baka makadiretso tayo ng kuma. Ayan, sir. Kumusta? Naiiyak ka? Sobrang emotional ka. Nasa Hong Kong nga po si Ma'am Rachel, di ba? Pero sir, hindi ka niya nakalimutan ngayong birthday mo, di ba? Salamat ka. Napakabongga. So sir, may konting mensahe ka ba sa iyong pinakamamahal na asawa? Salamat sa gabus. Okay lang yan, sir. Message mo kay ma'am. It's your chance. Kasi malayo siya, birthday niya, pero di ba? Sana all. Halika dito, sir. Sige lang, sir. Kasi lang Okay sa lang. gabus na tabang yun. Isang I love you kay ma'am. Love you. Oh, naiiyak ako! Okay. Ayan, sige, sir, halika dito. Di ba tayo tapos? Baka makarating ka dun, hindi na tayo makabalik eh. So again, everyone, kasama ko ang isang napaka-emotional na tatay natin. So magpapablow na tayo ng kanyang napaka-cute na red ribbon cake. So sir, babatiin ka ulit namin ng happy birthday! Thank you.
So guys, kasama ko pa rin dito sa labas ng bahay, dito sa labas, ang ating napakaswerteng tatay na napaka-emosyonal dahil nga kinakabahan na siya kanina pero pagbukas niya, wow, it's an sana all talaga. So sir, bago namin pa-blow tong cake na to, kakantahan ka namin ng happy birthday! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Sir, wish and blow your candle. Yay! Palakpakan naman natin si Sir. Happy birthday po ulit, Sir Herson. So, Sir Herson, ano po ulit, may gusto ka pa po bang sabihin? Dahil, syempre, napaka-espesyal ng araw na to, di ba? May gin na kita, Sir. May rin naman na kita. Salamat sa Nagabus. Salamat sa nag-participate kang pang sa kuyang birthday. Salamat sa tabang nito, salamat. Yay! Tabang, salamat maray. Totally talaga din ko, in-expect ni. Akala ko itong sabulang, kung sabulang talaga, siyempre may gago. It's a prank. It's a prank. Okay, sir. Isang I love you naman kay Ma'am Rachel. Love you. As a flying kiss na lang. Kasi tugutan ng bait niya sa Hong Kong pag naguli ka. Sige, flying kiss na lang, sir. Wow! Again, everyone, isang na namang tatay ang napasaya ng Thank you, JFS Battles in Services. Again, I am Ate Angel. We don't just create, but we captivate. Abangan niyo po pala mga susunod naming lives for our sweet Valentine Talk message. Again, magbabay ka naman, sir!